is Oneng and Clang. We are going to make salad today. Salad. Refreshing salad. Refreshing salad. Actually, we tasted this salad when yung sa bahay ng friend ko. Pag may gathering doon, she always prepare this kind of salad. Yes. So, let's recreate the salad because, this is very refreshing. Ang sarap niya. And I'm sure you will love this too. Yes. Masarap to i-partner sa lechon. I remember. Lagi pag may lechon doon sa bahay nila. Yes. Lagi may ganito. Laging may ganito. Pang-balance po. No? So, let's recreate this salad. Okay? So, let's prepare. Let's go! Okay, so ang ingredients na kailangan natin are the following. Cucumber, green mango, yung medyo alanganing Maniba lang. Maniba, oo. If you know maniba. And then 1 apple, of course, wansoy, ang may isyong wansoy. Sugar. Konting sugar, konti lang nilagay ko lang. Oo, nilagay nila. And konting patis. Okay, so let's assemble and prepare. Okay. So, ayan po. After po ma-chop lahat ng ingredients nung pipino, may mangga po yan nasa ilalim. Natakpan na. Hindi na kasi nakuhaan. Mangga. And then, wansoy and Apples. Maglalagay lang po ng patis. 1 lang muna. 1 kutsarang patis. And then, yan. A teaspoon Ano lang po to? Yung maliit of na kutsara. sugar. Yes. Tapos, i-mix nyo na po agad kasi para hindi po yung apple. Hindi mag-discolor ang apple. Mabilis po kasi nag-ano yan. Yan. So, mix nyo lang po. And then, pag na-mix na thoroughly, saka nyo po siya tikman. Madidissolve naman yung sugar din dyan. Kasi ma-water naman po to. So, ang lasa po nito is nag-aagaw po yung asim nung Mangga. and then yung tamis nung apple with a bit of sugar, and then yung neutral taste nung pipino. At Tapos ang bango ng wansoy. wansoy. Yung isa po kasi dyan, pindot ng camera, hindi nakuhaan yung time-lapse kung paano po chinap. So, ini-explain ko ngayon. Chinap lang naman. Chop. Oo, kasi pindot siya ng pindot. Yan. So, yan po. So, titikman na po natin. Kung okay na, o magdadagdag pa. Ha? Pero I think kailangan pa ng patis. Asim ni mangga? Patis. More patis. Mga dalawa. Dami kasi siya. Tapos, sugar. Then, sugar. Kasi maasim po yung mangga na nabili. Kasi maniba lang. Ang sarap. Lalo na, tapos lagay nyo po sa ref. Tapos ipapartner nyo to sa mga, yun Side na nga. dish ito sa mga prito-prito, Prito, lechon nga. Hindi na naman healthy. Pag may handaan, dun sa bahay ng friend ko, ito talaga yung sinuserve nilang na salad. Kaya Pangtanggal po ng umay dun sa ulam, kahit Yes. anong ulam pa yan. this is very good. Sa seafood Pero din. sometimes, di ba, parang kung hindi mo gusto kumain, yan lang kakainin mo for the day. Yes, opo, Diba? opo. Kasi very very filling na yung apple, yung Oo, cucumber. mabigat ang apple sa siya. So, just put it in the ref and okay na, sarap. Mapapasin nyo lang po, pagka sa ref, Pag nagtagal, medyo nagtutubig. tanggalin nyo lang po yung water. So, maybe a day, A day old, okay yun. okay yun. Kasi maubos na, isang apple lang naman yan, mangga. Sarap, better. Tamis yung apple.
Okay. Okay. So, this is our Thai, actually parang Thai. Thai salad. Parang Thai salad. Okay, So, try nyo let's rin po sa plate bahay nyo. this. Oo. Plate lang po namin. Actually, ito na siya. So, ayan na po yung ating Thai salad. Ayan, na made with fresh vegetable and fruits. Yes, try nyo po gawin sa bahay. I assure you it's really good and very refreshing. Opo, maganda pag summer, no? So, yan po. So, I hope you enjoy our video and please give us a thumbs up. Also, subscribe to our channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming uploads namin. Thank you! Bye-bye! Bye-bye po!